Kunin ko yung ano. Mamaya. Ano na, turquoise. Ay, hindi pala. Kailangan ko pang...
Yun Linsag, matulog ka na. Kuya Jason Vlog, mega love shoutout. Salamat sa thumbs up. Pusang gala. Tantan ang Lucas, shoutout from Lilian Waten. Pugak, tawa-tawa si Pugak. Team 21 to so, apa? 21 TC, Tiso, from Rakil Vlog. Pugak, di ata compatible yung mga chord. Guys, busy si Ate Ima kaya. Ayan, tatawag na naman si Amo. Na, babayes. Crosser ba? Crosser, madam? Oh. Nag-stop pati yung lobo ko. Ano, nagising ka yun Linsag. Ayan, no, naka-ano ka na, o, nakakatri ka na. Kunin ko yung computer daw. Na naman. Uy! Kunin ko yung computer. Ganda muna yun.
Iniwan ko, naghang pala. Iniwan ko, naghang na pala. Sus Mariusip. Ha? Yung cellphone ko. Bakit walang live na yung PM? Hindi ko narinig. Alin? Silent lang ito. Hindi, nandun lang. Naka-live to. Nandoon sa loob na kwarto. Siya. Nandoon lang kaya kinuha ko. Nasa kwarto. Nag-stop nga yung lobo-lobo kaya nag-stop na yung lobo-lobo ko. Ate Nening. Mabigat ba? Lagay ko lang itong ano ko. Just tell me your love. Leah Mix. Salamat sa patamsak. Nag-iikot-ikot na daw. Ano itong Lon? Anong sandwich yan? Ano? Manok, sinong nagawa? Hindi ko alam. Si Dulce? Alam ko yun. Hindi kasi kung kay Dulce yan, alam na yung kung paano na ipag-brown yan. Hindi ma-brown yung ano. Sakit yung ulo ko. Holography. Bakit? Kaya magpagaling na. Alin? Ay, dami. Ano ba yun? Ano ba yun? Pipino. Cucumber, pipino, malalinggi. Wala ko dito kay Carlos na. Milani. Hindi ko lang sabihin sa kanya na. Nung panahon na kumakandong sa iyo yung sitonggat, umiibabaw sa likod mo, may narinig ka ba sa akin? Sabi mo sa iyo, wala lang yun, walang mali siya. Tapos yung ganito, ako usap sa akin, usisisi lahat. Hindi ko naman hinihiling sa kanya na tawagan niya ako 24 hours at hindi mo kahit maalala ba lang niya ako maghapon. Tapos sabihin ko daw kay ama yung lalaki, tapos sabihin ko ba na sila? Ako sanay ako magaling sabihin. Oo, ikaw sanay ka sa bling. Kaya timulahi ka na kasi iwanan mo naman kita dyan. Sabi mo, mag-i-stick ka mo. Tapos ako kumain, ikaw hindi ka pa nagkain. Hindi, ako hindi na.
Ano dadalhin mo daw ng ano? Dadalhin mo daw? Ng... Gamot? Hmm. Diba ate, pwede kumain na tayo sa yogurt? Hmm. Tinikman mo ito, Lor? Masarap. Okay lang. Tingnan ko nga. Parang ano ito, namamanhit yung ano ko. Parang, hindi ko alam. Parang, sino po nagawa nito? Hindi ko alam. Mahanghang. Hindi, pwede. Yung ginagawa mo. Manghang ng kunti. Tsaka kung kadulce yan, alam niya yung ano, yung kulay ng tortilla. Hindi ko lang yun. Saan sila galing? Kainin ha. Sayang. Pabuksan ko na. Hmm. Kain ka. Kaya ito yung inano niya siya. Kasi yung karoda. Nakakaano yung makarona, nakakaumay. Dahil ito rin. Buti naman, parang diretso na siya man, hindi na bababa no? Diretso na yun na papasok.
Ano to ilalagay sa ano, loob na ito? Mamaya, ha? Sweet! Wow! Kain tayo. Matulog na kayo. Ugak. Gising ka na. Anong what time na dyan? Anong oras na dyan? Kami antay pa namin yung amo namin papasok. Kain. Tawas ugak. Hmm? Hmm? Nagkakailan pa kami. Si Shirley Kat nag-abala pa, oh. Matulog na kayo. Kasi pwede namang silent. Salamat po, Gak. Kasi mamaya pa kami, amo ko na. 11 PM na dito. 11? Saan ka ba? Puga? Parehas tayo ng time, ah. Ay, 12 dito. 12 dito sa amin. 12. Salamat po, Gag. Ba't 11 dyan? Grabe, 11. Sa Pilipinas ka ba? Sige na, sleep na kayo. Mamaya pa, ang amo ko. 2:00 ng umaga. Nagdi-dinner pa lang kami. Sabi ko, wag na silang magpuyat, sleep na sila. Pero ano yun, hindi yan pinapatay. Dire-diretso lang yan. Hindi. Makatulog ka sa hindi. Oo. Hindi. Pinapatay din? Kung minsan, lang, still lang doon. Basta kung sinong Hindi, maski na walang walang tao. paandar yung niya, watch hour. Mas pa nga sa gabi mataas ang mataas ang watch hour. Tulog ka na. Matulog ka na. Ako isasarado pa ba ito? Ganyan lang. Idikit mo lang. Kasi di ako nilalapat yan. Hindi ba ako maghangin? Hindi wag na. Hindi. Inilalapat ko ng lapat na lapat. Para mo maghangin. Kain ka. Ano ba kasasara? Sinasabi mo ito? Ako naman yung pinto ang sinasabi ko. At hindi inubos yung ina. Yung iba. Ayoko na.
Busog mat na. Pagkain sa mga taga-taga. Pero ate, Hindi pa kain ko sa yoyo ito. ate, may speaking kahapon. Nalaman mo na yung nauna pa nga di ba? Sino? Wala pa ako doon, nalaman na ni Taga-Taga na pumunta ako doon. Kasi may broadcast na ni sabi niya, pag ikaw na wala, ibig sabihin daw, may ginagawa kang iba. Sabi niya, pag ikaw na wala, yung utak nga nun, ate ano ka ba? Grabe. Oo. Tapos sabi niya, nung nalaman niya na pupunta ako doon, nag-order siya ng pagkain. Nag-order siya ng maliit na pizza. Sino? Si Taga-Chinching. In-order ko yun kasi sabi niya, pupunta ko dito. Kasi pupunta ko pagkain. Pupunta ko. Kung naman ate, ina-appreciate ko naman yung mga ginagawa niya sa akin. Hindi ko naman binabaliwala na Hindi. Oh, tulog na kayo. Huwag mo na ang antayin kasi. Ako okay lang. May work pa bukas. Okay lang sa akin. Kasi alas 2 pa dadating yung amo namin. Alas 2, ano lang oras ngayon? Alas 12. Hmm? Ano na, Lord? Lilipat ako. Lipat ka ng bahay ni ate. Lipat ako ng bahay. Hmm. Ay! Tulog na kayo. Dito ko sa ano. Abay, ayun. Bigyan kita ng pagkain. Meron akong pagkain. Meron akong pagkain. Ito. Oh, diba? Pero mahanghang yata ito. Yun. Yan. Lapang. Yan, oh. Bahala ka dyan. Ayan.
Tantan Astilo, matulog na. Okey lang si ate. Ate Nining, good night. Tulog na po. Sige. Sleep na, sleep. Sleep ka na. Ito pa, oh. Wala, gusto mo ng tsokolate? Chocolate? Mag-chocolate mo mata. Ay, nako. Ano na naman ginawa mo dito? Nagkalat ka na naman. Nagkalat ka na naman itong yoyo ko. Bahala ka niyan. Bahala ka niyan. Tulog ka na, basan. Ako, grabe ko. Ano ba yan? Sabi ko na nga ba sa eh. Sabi ko na nga ba mahuhulog ka eh. Diba?
Baka mahulog. Baka mahulog. Makatulog ako eh. Ano gawa mo? Gala. Sleep, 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 sleep. Sleep. Open it. Pumunta dito. Dito na. Ayaw kitang katabi. Ayaw kitang katabi. Ay. Ayaw kitang katabi. Doon ka na sleep. Ha? Makikitabi na naman itong aso ko, boy. Makikitabi ka na naman, ha? Hmm.
Ay, iba. Hello, sis. Ba't gising ka pa? Gising ka pa. Anong oras na dyan? Come here. Yeah, come here. Not here. Sige. Sige. Ayaw mo pang matulog. Ah, you're not going to sleep. Hmm? You're not going to sleep. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Hmm? Hmm? Para. Harap ka. Paluin kita. Hmm. Palo? Hmm? Gusto mo palo? Hmm. Hindi ako nakikipaglaro. Ayoko. Ayoko. Ikaw talaga. Ang baho mo? Ang baho niya. Ang baho niya. Grabe ba? Ayoko nga. Doon ka doon, doon. Wala. Hmm? Baho mo? Baho mo? Baho mo? Dili. Dili. Baho mo doon ka doon. Yan, go sleep. Go sleep. Here, here, here. Eh, yan, go. Sleep. Yata.
Mayroon na ikaw dito. Tayo matutulog. Sa taas. Ano gusto mo matulog? Di yata talaga, Yus. Buksan natin yung kinuha natin BTM. Huwag yan sila yung mas problem. Oh, ba't gising ka? Ba't gising ka pa dyan? Ano ba yan? Ay! Ang
Ala, bakit nahihiyan? Nahihiyan mo to, no? Palawin kita eh. Jedet. Hindi ka pwede kusama sa akin. Magkain ng chocolate. Ayan. Matulog na kayo. Magtatambay lang ng kami. Kain tayo ng chocolate. Matulog na, oy. Magtutupi pa ako ng damit. Magtutupi pa ako ng damit. Damit ko. Wala pa yung amo ko. Mamaya pa, alas 2 na naman. Kain tayo ng chocolate. Yummy, yummy. Oh. Parang sasama sa taas. You. I will slap you. Akyat na ako sa taas. Para ka yan. Bayuyo. Bayuyo. Akyat na ako sa taas. Magtutupi ako. Hmm? Hmm. Ala. Mhm. Magtutupi pa ako ng damit. Oh. Ala, gigising ako tanghali. Gising ako tanghali na. Bye. Magtutupi
Tutulog na tayo. Tutulog na tayo. Bye. Nandito. Mm. Sinong tadikitan mo dyan? Ano ba yung tandikit na sinasabi mo dyan? Matulog na. Si Sir Lee pang nakatambay dyan. Wawa naman siya. Oh. Matulog na ikaw. Sabi ko, tulog na kayo. Tulog na yung mga tao dyan. Nakatambay lang. Baka makatulog na ako ah. Ano yan, data? Pag naubos yung data, ano na, patay na. Ay! Ay, nako. Harang. Tulog na, uy. Natulog na. Nanghaharang ka pa dyan. May bukas pa, uy. Ano lang yan, inaubos ko lang yung data. Sayang yung data ko kasi eh. Merong isa na lagas na ibalik ko na. Harang-harang ka pa dyan, matulog na, uy. Bukas na ako magtupi. Damit. Yung dalawa nasa PC dikit na.
sa'yo. Ikaw ang sipag-sipag mo, oy. Ano ng oras matulog na ikaw? Na lahat ng alin. Kanina ka pa ano ano yan, support. Pang ano na yan na long playing na pang support. Wala na akong ibabayad sa'yo. Wala na akong ibabayad kasi ano na, nakadikit na sa'yong lahat. Lahat kami nakadikit sa'yo, boss. Oh, sige na, matulog na. Ako nga nabawasan ng ano revenue. Binawasan ako ni Lolo kanina. Ay, apong. Mhm. Apong-apong. Anong oras na dyan? Kasi nadamihan ko yung ano nadamihan ko yung data eh. Ang nailagay ko dapat ano lang, yun ang napindot ko kaya yan. Sayang. Uy, anong harang-harang ka na naman dyan, uy. Tulog na ikaw. Grabe, oh. Walang sawang pag-support. Wag palagi, uy. Matulog ka rin. Sir Boy. Baka matulugan kita. Kayo, matulugan ko kayo. Mm. 41 tamsak. Oh, biglang tumaas yung tamsak. Anong sawa? Sawa ang gamit ko. Dati tapos lumipad ng mobile. Naku po. Dami ang bayad mo niyan.
Computer na naman ang ano mo ata. Data lang ako. Anong net ang ginamit mo? Data lang ako. Tulog na ikaw, madanan ka dyan ni sister, ano, iba eh. Mamaya nadanan ka ni sis iba dyan. 1,200 monthly. Oo, 1,200. Tapos plus ilaw. Package kasama ang TV. Monthly ilaw, ano? 1,200 pati ano, ilaw na yon. Kasi sa Pilipinas, ang bayad nila doon, 4,000 yata. Iba ba sa tubig? Sa tubig, monthly, 1,000 plus. Ang takaw nila ng ano, tubig. Sa net lang po yan. Hmm. Matulog na. Hindi ko alam kung kailan mag-i-stop ito kasi nag-data ako kanina eh. Kailangan tuloy-tuloy na yung nilagay kong data. Per hours. Per hours yun. Ah, sa Cavite. Kanina, umiikot nang nandyan si Ate Egypt. Good morning, Iba at home, simple recipe. Hindi pa ako nanalo ng ano, sis Iba. Para ibigay ko sa'yo. Sumasali ako para manalo ako ng ano eh. Ibigay nilang magbigay sila. Pag nanalo ako ng subscribers, ibigay ko sa'yo.
Ay, nangarap na manalo ulit. Wala na kasi si ano eh, si Sir Riwin. Nag-stop na. Nahanap ko yung ano niya eh. Sinong malaki ang ano, bahay? Hindi naman ako nangingisda. Ako? Malaki, hindi ako nangingisda, oy. Gising pa si Sir Likap. Sabi ko, matulog na kayo ta. Inuubos ko lang yung ano, data. Sayang, hindi pwedeng ano, diretso kasi yung nailagay ko kanina. Nasobrahan ng hours. Pati ikaw din, Tantan? Gising ka pa? Ay, ano ba yan? Ha? Kahapon 47. Oo, hindi ako nangingisda. Eh, busy dito sa bahay. Laging busy sa ano, bahay. Siguro may nagdidikit. Oo, at saka hindi nalalagasan yung bahay ko ah. Hindi ko yan pinapansin. Ang pinapansin ko yung revenue. Good morning sa inyo. Bye-bye. Si Sir Lakap naka-ST yung ano niya, alagad niya. Naka, naka-ST yung alagad niya sa ano, sa LS ko. Sir Lakap, okay lang yan, Sir Lakap. Ano na, may trabaho pa kayo bukas.
Mabait si lolo, lagi yang in ng saging at nangunguha ng revenue. Ayaw niya tumastay. Gusto niya siya tataas. Tapos pag sahod, nangangalahati daw. Kalahati daw ang sahod. Kulang kalahati ang sa kanya daw. Naku po, si harang-harang na naman. Ay wala na. Magsusuport ka na naman dyan. Sir Explorer. Baka makatulog na ako ah. Ay, hapo.